looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. At nagbabalik po ang Ilugana, of course. Kasama pa rin natin ang napaka-sexy at napaka-gorgeous na chef dito sa Core TV, si Chef Sam. May audience ka. May audience ka. Okay, so eto ulit ang katanungan namin sa'yo, Chef. Kailan ka nag-start sa Core TV at paano ka na-discover? I started mid-2009. Bale, ang host ka lang dati is Santa Gorda. And she's actually a friend of mine. And since she knew that I was back here in Ilocos, gines niya ako for 2 episodes. And then, when she had to work full-time na sa kanyang workplace, she decided to pass it on over to me. Kasi yung producer pa lang dati is Ate Karen. And yun, ever since, ako na yung nag-watch cooking sa Wake Up Ilocos. So, ever since 2009 up to now, ginagawa ko na. Masaya naman. Oo. Actually, how many years na nandito? 11, 12, 3. Sa buong 3 taon na yun, kumusta naman ang pagiging isang resident chef ng Core TV? Okay naman. Dati medyo aloof yung sked ko. Kasi di ba nag-work? Oo, kasi I had to work at BPH pa. Tapos I had to consult at Legacy Super. May mga ano pa siya, may mga ginagawa pa siya. Yung yung sa Dulcelis noon. Dulcelis? Oo, I also had to do a separate menu for Dulcelis. Kasama niya si Patch. Usually yung may-ari ng Dulcelis. si Patch. Yung mga ginagawa siya. Sa Facebook din, meron din siya doon sa yung The Hungry Eye, yung mga ginagawa niya, yung mga sa album. That's yun yung pag-day off ko and pag-bored ako, I just create something na wala lang, parang gusto magluto. So, nakaka-lurky, nakakita ka sa Facebook lagi, sa Twitter, Diyos ko, mga creation, di ba? Nakaka-lurking tignan. Kahapon na naman, kagabi, nag-Twitter ako, tapos tignan ko yung profile ng chef. Tapos Diyos ko, nagutom ako bigla. Napalamas tuloy ako, kumain tuloy ako. Nakaka-lurky. Diba? Next question na ng Pecha. Aside from hosting, ano pa bang pinagkakaabalahan ni Chef Sam? Well, right now, I'm working on with our hotel and resorts because we're doing the pinaplano na yung launching ng upcoming hotel, luxury boutique hotel ni Sir Ronald Simpson in Boracay, which is the district. Yeah, actually, I will fly to Boracay tomorrow morning. So, I have to go to Manila after the shoot na. Paano ka na? Yung mga gusto pabili, gano'n. Boracay. Yung mga Right now, I just bakit sa Boracay saan parang ibigay? Pwede. Kasi ganun yung schedule ko ngayon back and forth, Vegan, Manila, Boracay, Vegan. Until pag nag-launch na, stay na ako there for good. At sa interview dito sumakto ang eksenang kailangan natin tanongin kung si Chef Sam ay may love life. Kumusta naman ang love life, madam? Okay naman, pero ako medyo nag-focus ako. May umaanigit. Wow! Pero, sabi nga nung quote ni Miss Chris sa akin dati, nung nag-guest ako sa Chris TV, sabi niya, behind the camera is, okay na yung, walang love life, bagong na, parang bongga naman ang career, sabi niya. Pero naniniwala naman ako. May mga umaaligid yung mga snatchers. Oo, yung mga gamo-gamo, yung mga... Mindset ko. Oo. Napaka-hectic yung schedule ni Chef Sam. Napaka-hectic, di ba? Hectic talaga. Napaka-hectic. How do you manage your time with your work or with your dito sa core from your baby? Umuwi naman ako sa bahay So, pag gising ko yung baby ko, as much as possible, kinukulit ko siya. I just posted the video. Listen ko, diba? Tapos siya. We were watching, I was watching TLC and bigla siyang, bigla siyang tumahimik na naka-headset pa, diba? Tapos nanonood siya ng gano'n sa iTouch niya.
Tapos nag-post na naman ako sa Facebook. Naku, tong anak ko nanonood na ng mga horror movie. Sana mabato niya yung ano. Sana mabato niya yung eye touch na pag nagulat siya. Pag binato niya, matatamaan yung alas Cinemax na TV niya sa bahay. Ang laki. Akala ko nga, oh my God, pag may pumapasok sa bahay na naka-yellow, ano to, JTC na ba to? Kasi yung ano niya, yung LCD ng TV, ang laki talaga, nakakatakot talaga pag nanonood na ng horror. Parang lalabas naman yung di ba? Yeah. And of course, belated happy birthday pala kay Blight. Belated happy birthday. Yes. So, yan, chefs, ang ano pa yung mga... Bonding namin ni Blight. Usually, kasi before Sunday yung day off ko, or kahit pag basta pag day off ko, we always go to JTC sa may activity area, or we go out and eat. We may tambay at Leilas. Kasi gusto niya sa Leilas. Especially when Janina's there, kasi Janina would let Blight watch on her laptop, gano'n. At ang sarap maging mami si Sam. Kasi kung ikaw si Blight, gusto mo lang kunwari, Ma, I want this one. I want this kind of food. I want this food. Nagagawa niya. Mom, I want this kind of food. I want this kind of tasting. Parang gano'n, di ba? Hindi niya mapili yung mapili. Pag niluto mo Tsaka cute ni gano'n. Nagkaroon tayo, nag-shoot tayo sa bahay nila. Akakiyeme, mami! Akakiyeme! Cute, di ba? Put your hands in the air, di ba? Tapos meron siyang baril-baril. Tapos sabi niya, shut up, Vlad! Yung ganun si Chef. Kasi nag-shoot kami. Tapos sabi niya, Akakiyeme, mami! Akakiyeme! Tapos nag-shoot si Chef, sabi niya, Blight, can you go there? Kami gilikod, Angel. Yabang man ni Blight. Kaya hindi bumit pa niya. Parang lutuan. Mga gano'n. Cute. So, maging mami, di ba? Basta may lasa. He's my pride and joy. You guys know that. You guys know my story. He's my pride and joy. Yes. Tsaka lahat naman. Si Roxy, yung mga babies din naman yung ganun, di ba? Hindi naman importante yung mga pasta. Ang importante lang yung anong nangyayari ngayon at yung mga susunod pang nangyayari. Tapos lang nawala kang natatapakan na tao, okay lang yun, di ba? And more ng friends, di ba? Di ba? Ayan. So, ayan po mga kaibigan, yan po lahat-lahat ang kwentuhan namin with Chef Sam. Ito po ang kwentuhan na half ay interview, kagaya nga sinabi ka na half ay katatawanan. Kaya Chef, sana po ay mag-guest po ulit kami, ay mag-guest namin kayo ulit dito. At mag-guest kami ulit. You never know, huh? Yes. You might try to... London, Morocco, London to Ibiza, to LA, New York, Vegas, Africa. Diba? Okay, Chef Sam, thank you so much for having me here. Thank you for having me here. Oo nga, diba? At syempre, sa kabisi mo, ay nakapunta ka dito at nag-guest Mapafight ka pa later. Oo, diba? Bonggang-bongga. So, Chef, once again, thank you so much. May mga shows ba na gusto ni-plug? Mga gustong pasalamatan ng sponsors? Ayan, go na. Ayan, so first of all, I'd like to thank you, Laganda, for having me here. And of course, guys, patuloy niyo pong panoorin at supportahan ng Wake Up Ilocos. And of course, sa lahat po ng shows ng Core TV. And here are the following people and shops and establishments that I would like to thank. Ayan. Ito yung mga nagmamahal sa'yo. Nagmamahal sa akin. At minamahal mo rin, of course. Of course! Ito na. Okay, first off is Red Dot Specialty Shop located at ano ba yung anong street yung like Bonifacio Street. Bonifacio Street. Pagkagaling mo kay Ma'am Evelyn sa... ayun. Bonifacio Street, Vegan City. Kasi every time na may mga bago, tinatext talaga ako para mapili ko na lahat ng gusto ko. Ayan. And of course, Jam Pasimia of Jam's online shop for my matte lipsticks. Ayan. Trendsetting. Uso naman ang matte, diba? Ayan. So, Guess Vegan Branch. Ayan, din isa rin yan sa mga nagtitext sa akin na, Ma'am, may bago, ganito, ganyan. Ma'am, may gusto kaming bigay sa ganyan. Of course, Murado Dental Clinic, located din at Bonifacio Street. So, lahat yan. Halos lahat ng sponsors ko. Sunod lang talaga. Sunod lang yan, Of course, Mary Pauline Salon and Spa for my body care. Ayan. Thank you, Ma'am Evelyn. Thank you. Thank you, sis. Thank you so much. Ayan. Of course, Mother Rhoda for always doing my hair. So, kahit gabing-gabi na, umagang-umaga, talaga naman si Mother Rhoda, go for the gold yan. Basta maayos lang niya yung buhok ko. Ayan, of course. Ate Jana Siratranot for my makeup. Love na love ako ni Ate Jana. Thank you, Ate. Love you. Of course, Javier family, JTC Superstore Balaling Bantay, Narvacan Vegan Public Market, and NSCC Kawayan branches.
Mayan Papel for my collagen drink supply. Thank you, Mayan. Hindi dahil sa'yo. Nako, bagong na tong beauty ko ngayon. Yes. Ayan, of course, Legacy Super Club, Trellis Resto Bar, Ihawan sa Kawayan, Coffee Break, Robin. Yan, si Robin, lagi nagbibigay yan. Pag dumadating ako, magbibigay yan ng nachos agad eh. Even if I didn't ask for it, talagang awesome mo. Yan agad eh. Tapos yan. Siyempre, Dulcelis, Vegan Plaza Hotel, Leila's Cafe, Iris Empanada, Fonda Resto Bar, 888, and St. Paul College of Ilocos Sur for always inviting me over there. And of course, Core TV. Mahal na mahal ko kayo lahat. Hello, Ma'am Michelle. Ayan, Ma'am Michelle, malaman ko si Ma'am Michelle ng HR. And of course, Thank you so much. Tapos Yun lang syempre si Barbie, si Thank Kuya you. Jetty. Si Kuya Jetty napaka-patient niyan sa akin. Ayan. Lahat Tapos naman tayo, kagaya nga sa Si Jazzy, si Kuya Mark Paparon, yan, si Richard, yan, si Carding, grabe. Carding, let's go, like us again, Carding, ayan. Nakaka-showdown ko yan. Si Kuya Francis and si Faye. Tapos yung kasama, tapos si Kuya Jessel din, Kuya Jessel, thank you so much. Saka kay Red, ayan. Yes. And hi, Ma'am Rush. ayun. Yes. Tapos ako naman, papasalamat din ako sa Flandes Optical Clinic, si Doc John Flandes, located at number 62 Quirino Boulevard, Vigan City, or call 722-1795. And of course, Mary Pauline, Salon and Spa. So, Evelyn Aninag and staff, hello ma'am, and thank you. Located at Bonifacio Street, Vigan City, you can call 722-8020. And of course, Ihawan sa Kawayan, si Mother Gina and Uncle Cardo, and of course, my baby Bitoy, thank you so much. Maglaro ulit ka ng baraha. Oo, maraha ulit. At of course, Vicky Hannah Salon kay Ma'am Vicky de Guzman, and of course, my hairstylist si Dexter. Thank you so much. And of course, mga nagpapabati sa Facebook. And of course, hi sa David Salon, kay Alice Atiporda, hello. Kay Ate Jana, kay Kuya Delbar, hi. Kay Roxy at sa mga Gagger Boys, sa Gago Clock, hello. Kay JD. And of course, kay Raquel and Mercy sa Coffee Break. Hi. Tapos si Mother Rafi sa mga gown ko sa Project Rainbow. Tignan yung mga gown ko doon. Super bongga. And of course, Mother Marlon Suero at kay Mother Ian. And of course, Paul, Brian, and J. Lord sa RJ Boys. Mga gwapo sa RJ yun. Ay, teka lang. Ito pa pala. Happy birthday, Rina Torrijos. Itong September. Naalala mo, yun yung time na natikman mo yung tinakdakan. Time of Rina, hindi September ka yun eh. Ayan. Hi, Rina. Hi. Birthday, Mosh. At tapos kay Daniel Pascual from Australia. And of course, Jailer Palomares, Ron Gasman, Roger Aristad, Ems Marino, tsaka mga kinasama ko sa Santiago Cove. Miss ko na kayo. Ulit noms tayo. And of course, Core TV and staff. Thank you so much, Ma'am Roselli. Roselli? Roselli. Roseli ha. Sorry. Pre-announce mo lahat ng pangalan tapos si Ma'am Rochelle di mo Thank you, Ma'am Roselli. I love you so much. We miss you. Sir JP, hi. Uwi And ka of na. course, like us in Facebook, facebook.com/CoreTV10. My official fan page or my official page, facebook.com/Iloganda. Of course, Twitter account, twitter.com/Iloganda. Of course, follow me Instagram at Jet1020. Yun lang. Thank you. Sigurado na ha. Okay, of course ako naman. Of course, family Meron ko. pa ako. Oh, meron ba? Oo. Ano? Hello, Blythe. Hello, Mom. Hello, Dad. Of course, Hello. family Tapos ko din. yung ano din. Ikaw talagang hindi ka family dedicated. Yung family mo, dapat unahin mo yung family mo. Ano ka ba? Tapos ano ba? Hindi, Siyempre naman, oh. Siyempre the naman. best for last. Oo. Ayan. Last din siya kasi. Sabi na, save for the last naman, di ba? Ano ka Ano, ba? save for the last? Sabi ko, save the best for the last. Yun na rin yung basta magkakain. Grabe naman. Ayan, guys. Follow me on Twitter and Instagram at Copacetic Shop. Ayan, Ayan. wala na po ba? Of course, may family and meron sa pwede ko ilang store, kina mama, papa, ate Le, ate Mitch, tayo. Wala ka akong nung mahabol lang time kasi naman I love you, PPP. Oo, naman. Sa mga And of course, the Happy Feet. Oo. Oreo. I need you. Paki-edit po yung kay Jeff Kila Jeff, Mama, kasi tapos na dapat sa... Kila Kuya Del, Daddy Del, and ano sila Kuya Ol. Ayan. Andyan po nagtatapos. Sinasabo tayo. Okay, of course, para sa akin po. PPP, Andrew, Jacob, BJ, Maris, Israel, Kelly. Andyan po nagtatapos muli ang isang Yung buong episode. Charot. Ay, ikaw na. Ikaw Hello, na. para...
Okay, para sa akin naman pang family ko, syempre una-una ko dyan ang mama at papa ko, si Kuya Dominic Manzano na pinsan na Ate Sam. Ayan po, oo, sa mga friends, manager ko sa G5 and choreographer po. At the same time, miss ko na po sila. Pati yung G5 dancers. Yung friends ko po, lahat po ng friends ko na alam nyo na hindi ko na kayo nabati isa-isa kasi po nakulangan na po tayo ng time. Maraming salamat po. Ano ba? Kaya kay Direct Sed, kay Ate Barbie, ayan, sa mga staff ng Core TV, ayan, nandito po sila yung mga gagawin. Sila Jazz, sila Sir Mark Papa, tumalis ka na nga dito. Si Richard. Ayan sa mga si Ate Roxy natin, Jana, sina Dr. Job Blandes, maraming salamat for taking care of my eyes. Ayan, Mary Pauline Sarones pa, maraming salamat. Ma'am Evelyn Arbunton, Ma'am Evelyn Arbunton Aninag. Sir Tyrone, tignan niyo po, iniwan po nila ako dito. Wala na akong kasama dito sa set. Ayan po sa iwan sa Koy, Ma'am Gina. Ayan, maraming salamat po. Nag-iisa na po ako dito ngayon. Maraming salamat pa rin po sa mga sumusuporta. Ayan, sa mga hindi ko pa nabate. Sorry na po. Ma'am Rochelle, I love you so much. I miss you so much. Ayan, sino pa ba? Yung namin sa, yung project rin ba, abangan nyo po, yung mga show po ng Core TV, kagaya po ng Wake Up Ilocos, syempre Iluganda, abangan nyo pa rin po yan. Dapat huwag nyo po dapat kalimutan naman, anong nakakabalik-balikan, ha? Hindi, Ano ba? And of course, paki-like po yung page ng Core TV sa Facebook by simply logging on at www.facebook.com/CoreTV. Ayan, at saka yung personal page ko, www.facebook.com/SkyFlixMarty. Ayan yung yung ano pa ba yung kailangan abangan? Yung mga shows dito sa Core, yung Gag of Luck, ayan, Wake Up Ilocos, hanggang po yung What's Cooking ni Chef Sam, yung project rin babangan nyo po ng Iluganda, marami po yan, yung Press Core, maraming, diba? Ayan, so maraming salamat po hanggang sa muli mga kaibigan. Maraming salamat. Bye! Hello again! Extra! Ano ba yan? Tignan nyo na. Yun ang ebidensya kung gaano kabigat. Yung intensity. Ayan, ang oras dyan po na tatapos. Mahulog. May phobia. Dyan po lang tatapos ang isang episode na kakakwelang dalawang kwentuhan. Nakakabulol na Jen. Nagkwentuhan. Yung scary moment kasi. Oo. Abangan nyo pa rin po ang mga iba pang episode ng Iluganda. Maraming salamat po sa pagsubaybay. At muli, ako po si Marky. And I'm Jackie. And of course, I'm here with Chef Sam. And this is Iluganda!